Hi guys! Good evening everyone! Tara, samahan niyo po akong magmukbang ng mangga mga guys. Galing po ito ng probinsya, kaya mga guys, ang tamis talaga yung mga guys, no? Iba talaga pag hindi siya hinog sa kalburo mga guys, no? Ika nga yun ang original mga guys, no? Naku mga guys, baka maubos ko ito. Char lang! Yummy, yummy talaga siya mga guys! Thank you very much for watching mga guys! Bye!